Wala tulo. Daling. Wala dumi. Tingin ako eh. Be strong. Good day mga kamaster. Welcome again to my YouTube channel. At welcome na rin sa mga bagong viewers. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, i-hit mo na yung subscribe button dyan mga kamaster. At pati na rin ang notification bell. And this time mga kamaster, is about Toyota Wigo Change Oil. Itong vlog na to. And I decided na kami na lang ang mag-change oil ng aking Toyota Wigo na si Silky. Dahil napakasimple at napakadali lang naman po nitong gawin. And kung wala pa po kayong idea, panoorin nyo po hanggang huli itong video na to. At baka sakaling makatulong ito sa inyong mga kamaster. At pakisuportahan nyo na rin po yung video ko. Maraming salamat mga kamaster. Tara po. Aso. Pwede na makadapat ka. Pwede. Masilip. Ayan, first time DIY change oil. Angat nyo lang yung oil cap. Oo, kaya nga kailangan siya. Tsaka yung dipstick. Then, hindi ako iilalim. Jack-jack lang natin. Ayan lang yan eh. Bali may tools na nga pala dito mga kamaster na nakakabit sa oil filter. Ayun. Then after, luluwagan ko na. After maluwag ang oil cap at saka yung dipstick. Yan. Luwagan na yung drain plug. Ayan na mga kamaster. Kukuha ng panahod. Then ubusin lang yung oil sa loob. Wala tulo. Daling. Wala dumi. Tingin ako eh. Ayan yung drain plug. 14. Medyo maitim na rin yung oil. Ang drain plug ay 14. Kailangan dito ay 14. Ang bilis eh. Nakataas. Ang bilis oh. Nakataas sila. Matigas so, to ah. Master. Tatanggalin na yung fuel filter. Medyo mahirap lang. Kasi kipete. Counterclockwise. Ayan, maluwag na mga kamaster. Pagluwag. Ihit na. Kamay. Kamay na lang. O. Ayan, pantanggal ng filter. Ito yung tools gamit pang filter. Shopee lang ito mga kamaster. Ito na yung natanggal. So ayan na yung ikakabit mga kamaster. Pinahida na rin ng oil yan sa palibot kung sa o-ring. Thread, sa o-ring. Yan. Tatagalan. So ayan mga kamaster, installing na ng bagong fuel filter. Uy, yan ang itim. Yan yung oil. Coffee jelly. So ayan mga kamaster, hand tight lang po yan. Nakalagay na po. So ayan mga kamaster, wala nang tumutulo. Kung hindi naman kayo nagmamadali, kahit mamaya nyo nasalinan ng oil. Pero kung mga madali naman kayo, pwedeng mag-flashing kayo.
Then salinan niyo na ng oil. So ayan mga master, kakabit na natin yung drain plug ulit. Etong kailangan nyo ng socket wrench. 14. Ayan o. 14 yan mga kamaster. Yan. Pagkabit ng drain plug, kakamayin nyo lang. Pagka lumapat na siya, saka ninyo higpitan ng wrench. Ayan. Yung higpit lang, wag sobra, wag ding maluwag. Tama lang, alam nyo naman ang tama. Okay. So ayan mga kamaster, hand tight lang po. Hand tight sa umpisa, paglapat saka nyo gamitan ng wrench. Tamang higpit. Hand tight lang muna sa umpisa. Then mamaya yung wrench. Okay na. So ayan mga kamaster, DIY na ang imbudo. Sasali na tayo. Nilinaw ng bagong oil. Yun ang kulay ng bagong oil. Liter ang kailangan mga kamaster. Ito yung kulay ng dating oil. Itim na itim na, diba? Yan, hindi. Eh, okay lang. Hindi. Oh. Bakit? Nahangin yung walang laman. Matuma. So yun mga kamaster, done change oil na po tayo. So hindi ko maipakita sa inyo yung mismong oil level niya dahil sobrang linaw, sobrang liwanag ng oil. Pero saktong sakto na siya sa max level. So ganun lang kasimple mga kamaster. Sana nagustuhan nyo. And kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutang i-hit yung like, share and subscribe, para updated pa po kayo sa aking mga susunod na upload videos. Maraming salamat mga kamaster. So yun lang po mga kamaster. Napakadali lamang po niyang gawin, di ba mga kamaster? Kahit kayo na po ang mag-DIY change oil ng inyong sasakyan, is kayang-kaya nyo rin po yan. At sana nakatulong po ako sa inyo and sana rin po nagustuhan nyo yung ginawa kong video kahit simple lang. Muli po, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at mag-like sa aking YouTube channel. At patuloy nyo pa rin po ako suportahan. Maraming salamat mga kamaster. God bless po.